Bakit sabi nila kapag ka nagkaroon ka na ng trabaho, mabibili mo na lahat ng gusto mo? Hindi po ito totoo. It's a prank! Yan din yung sabi sa akin ng nanay ko eh. Sabi ng nanay ko sa akin dati, Nak, mag-aral ka ng maigi. Pag nag-aral ka ng maigi, makakakuha ka ng magandang trabaho. At pag nakakuha ka ng magandang trabaho, lahat ng gusto mo ay mabibili mo. Tama. It's a scam. Ay nako, nakakalurkey. Totoo nga, yun yung mga realization ng iba, no, na pag may trabaho na sila, Akala nila gagaanan lahat, pero ano? yung iba na-realize nila na may kaakibat palang responsibilidad. Totoo. Yun talaga yun. Hindi po yung sinasabi natin na nagtrabaho na tayo, tapos na, ito na yung ultimate na. Sabi nga nila, pag nagtrabaho ka, kikita ka eh. It's a scam also. Pero siguro, para sa mga anak ng duke, Ayan! diba, pwede. Pwede, posible, diba? Kasi wala silang babayarang bahay. Kaya nga, ganon. Hindi kasi singilin ng nanay, nak, pambayad sa Bakit kuryente. naman, wag ng duke yung example? Ano? Politiko. Okay! Mga nepo babies. Nepo babies, diba? Ay nako, pero totoo yun. Hindi yun yung katotohanan. Para po sa ang daming graduate. Recently, madami pa tayo nakikita ng mga pictures ng mga and the videos kumakalat sa ating mga friends on social media na mga kakagraduate pa lamang, ganyan. Hindi po namin na isi-sugarcoat ang lahat. Welcome to the world of the unemployed. Kasalanan ng social media yan. Totoo. Kasi, totoo. Kasalanan ng social media yan. Kasi nakikita mo yung mga kaklase mo. Nakita mo siya. Habulin mo. Totoo. Nakita mo na nakabili na ng ganito, nakapunta na sa ganyan. Diba? Maghahabol ka eh. May isip ka na, parehas lang naman kami. Mas bobo pa nga yun sa akin dati. Diba, naalala ko tuloy yung fina-follow ka na ina-unfollow ka. Oo, correct. Fina-follow niya ako. Pero nung time na na-meet ko siya finally, fan to eh. Sabi ko, tag mo ko Sabi niya, ay naka-unfollow ako sa'yo ngayon eh. Pero nung nakita niya ako, mangyak-yak, sabi niya sa akin, mas maganda pa ako kaysa kay Ellen Adarna. Sabi ko, huwag ka maingay, nakakaya sa mga tao. Sabi niya sa akin, promise, mas maganda ka kay Ellen. Ay, nasa Pure Gold kami na, lakas-lakas ang boses niya. Mas maganda. Sabi niya, kasi ako nakita ko na si Ellen Adarna, sabi niya. Pero hindi ako yung parang na-starstruck sa kanya. Pagkaka-starstruck ko sa'yo, sabi ko, shh, huwag ka maingay, nakakaya sa mga kapitbahay. Tapos bigla sabi ko sa kanya, tag mo ako sa picture natin Tapos sabi, hindi ako pinapalo. Pagkatapos niya sinabing mas maganda ako kay Ellen Adarna. Kasi nga, anong konteksto? Kasi nga, nakita niya magka-batch kami. Pero bakit mas popular ako or bakit may award ako, siya wala, mga ganon. Kaya nga kasalanan ng social media itong nararamdaman natin na insecurity and pain and anxiety. Kasi parang feeling natin na huhuli tayo. Ayan. Hindi, kung alam mo naman na ginagawa mo yung what you can, hindi ka naman nahuhuli. Tandaan mo, God's plan is always on point, precise, 'di ba? Nakasukat. Magbabago naman 'yan. Alam mo, kapag ka nag-reflect ka sa buhay mo, mag-iisip ka rin eh. Madami ka ring mga moments na malayo pa, pero kahit papano, malayo na rin din. Yun yung isang particular moment na na-realize ko na naiyak ako habang nasa Japan ako recently. Is yung nakita ko na nagcha-chopsticks yung anak ko. Naiyak talaga ako, tumingin lang ako sa malayo. Sorry. Nagcha-chopsticks lang yung anak, umiyak. Bakit? Ano daw? Nag-chopsticks lang yung anak, umiyak. May kwento yan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.